Chapter 4. So, meaning wala kang balak na tumanggi talaga? He asked. Iniling nito ang ulo. I can't, dahil mahal ko sila at sila lang pamilya ko, hindi ko sila kayang saktan, tugon nito. I see. Pareho lang naman tayo, wala tayong magagawa about our parents, we both love them at hindi natin sila kayang saktan, he said. Tumanggo lang si Penny sa kanya. Wala ka na bang ibang pangarap, Penny? Napakabata mo pa kasi para magpakasal na, he said. Pwede ko namang ituloy ang pag-aaral ko kahit may asawa ako. Pwede din naman ako magka-career after ng pag-aaral ko as long as hindi pa tayo nagkakaanak. Paliwanag nito sa kanya nang ito mismo nagulat sa huling sinabi nito about anak. I mean ano kasi hinintay niyang maitama nito ang nais sabihin sa kanya. Pero parang wala itong mock-up ang salita sa dila nito, kaya naman hinaila nito ang bottled water at nanginginig pa ang kamay nito habang sinusubukang buksan ang tubig. Kay napansin niyang hindi nito kayang buksan ang bote, dahil sa panginginig ng kamay nito wala itong puwersa. Kaya naman hinawakan niya ang kamay nito. Arkin. Gulat na sabi nito at tila napaso pa ito at mabilis na binitiwan nito ang bote ng tubig. Buti na lang at hawak na niya ang bait at hindi iyon nahulog sa salaming mesang naroon. I will open it for you, Penny, he said at inikat ang takip ng bote na agad namang bumukas at iniabot kay Penny yun para makainom na ito at kumalma-kalma kahit papano. Hindi niya inalis ang mga mata kay Penny Nab ang umiinom sa bote. Nagustuhan niya view, at tila nakaramdam pa ng inggit sa hope dahil sumayad iyon sa magandang labi ni Penny na palunok siya at naupo ng maayos matapos makaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan. Para bang biglang uminit sa buong paligid, kahit sabihin pa ng bukas naman at malakas ang aircon sa unit niya. Walang problema sa akin kung nais mong gawin ang gusto mo after nating ikasal. Pwede kang mag-work as long as you want. And about to our future kids, he said nakita niyang pinamulaan agad ng pisngi si Penny sa binanggit niya. Tuldok, we are both young, huwag na muna nating isipin ang pagkakaroon ng anak, he also said. Hindi sa hindi niya gustong magkaanak, pero marami kasing pwedeng mangyari sa pagsasama nila ni Penny. Baka may isa sa kanila na umayaw na kawawa naman ang magiging anak nila kung sakaling paghihiwalay lang din sila sa huli. Nais niyang siguraduhin muna ang lahat sa kanila ni Penny. Ang ganitong fixed marriage kasi marami ang nagpa-failed at nahihirapan makasurvive, isama pang napakabata pa ni Penny. Tiyak na maghahanap pa rin ito ng ibang lalaki, in the future. Pero hindi niya hahayaan na maiputan siya sa ulo ni Penny. Hindi ito pwedeng magloko habang dala nito ang apelido niya. I see, tanging tugon sa kanya ni Penny. Anyway, about our wedding. Sa pagnanais ng parents natin ng engranding kasal pa. I am against sa ganoong klase ng kasal, he said. Bakit naman? Tanong nito. Ang makasal lang naman tayo ang importante, ang masunod ang gusto nila ang mahalaga, hindi na kailangan pa ng kung ano-anong palabas, alam naman nating lahat kung ano ang totoo, naliwanag niya kay Penny. Anong balak mo? Kunot noong tanong nito sa kanya. Iyan ang dahilan kaya kita dinala dito sa unit ko, Penny. Para na rin makita mo kung saan ka pansamantalang titira. Pagkatapos ng kasal natin, at hindi para gawan ka ng kung anumang nasa isip mo tugon niya sa dalaga. Hindi naman ito kumibos sa kanya. Nag-iwas rin ito ng tingin sa kanya, marahil nahihiya dahil nahulaan nito kung ano ang nasa isip nito kanina kung bakit ayaw nitong lumabas ng elevator. Nais kong may kasal na tayo sa lalong madaling panahon. Wala na rin mar tayong magagawa pa. Tama na tayo na lang ang magdesisyon para sa kasal natin, at huwag na nating hayaan ang mga magulang natin sa pagnanais ng magarbong palabas, patuloy niya. Panipi. Lalong madaling panahan. Kunot noong tanong sa kanya ni Penny, yes, pwede naman tayong ikasal sa mayor o din kaya sa judge. May kakilala akong judge ba pwedeng magkasal sa atin, para matapos na ito at makapag-focus na tayo sa mas mahalagang bagay, papaliwanag niya kay Penny. Okay lang naman sa akin kung iyan ang plano mo, Arkin. Kaya lang, saak nito at banitin pa ang sasabihin nito. Kaya lang ano, Penny? Tanong niya. Turn and Jean naman ito sa mga mata niya. Paano ang girlfriend mo? Penny asked him. Hayaan mo lang siya, Penny, hindi naman siya magiging sagabal sa pagsunod natin sa gusto ng ating mga magulang, tugon niya. Hindi mo siya hihiwalayan kahit ikasal tayo. Tanong nito.
Hindi naman na siguro kailangan pa, Penny, lalo na't kasunduan lang naman ang lahat sa atin, tugon niya. Nakita niya ang pagkabigla sa mga mata ni Penny. Alam niyang malabo at magulsyam ang nais niyang mangyari. Ikakasal sila Neil, Penny at magsasama sa iisang bubong. Pero hindi niya aalisin sa buhay niya si Jackie, kay Jackie pa rin niya gagawin ang mga bagay na alam niyang hindi niya magagawa kay Penny, si Jackie lang ang makakapagpaligay sa kanya sa kama. Hindi kaya ni Penny ang ginagawa ni Jackie sa kanya pagdating sa kama. "I don't understand, Arkin," she said. Napakalabo kasi ng sinabi nito. Ikakasal sila nito at magiging mag-asawa pero hindi nito. Hihiwalayan ang girlfriend nito. Ano ang magiging papel niya sa buhay nito kung ganun? Simple lang naman, Penny, ang nais kong mangyari. Sumunod tayo sa mga magulang natin at the same time sundin din natin kung ano ba talaga ang gusto natin, paliwanag nito sa kanya. Iniling niya ang ulo pahiwatid na wala siyang naiintindihan sa mga sinasabi nito. "Magpapakasal tayo, Penny, sa judge na kakilala ko this week, hindi na natin patatigilan pa ito, pagbigyan na natin ang gusto ng ating mga magulang. Huwag na tayong naghintay pa ng isang buwan bago tayo ikasal. Then after the wedding dito ka natitira sa kondo ko habang hindi pa ko nakakapagtayo ng sarili bahay para sa atin. And kahit kasal tayo malaya pa rin natin magagawa ang gusto natin. Don't worry, legal ang kasal natin, hindi peke, baka mabuking pa tayo at magalit ang mga magulang natin," mahabang litanya sa kanya ni Arkin. Nagets na niya ang nais nitong mangyari. Ikakasal sila, yes, pero iyon lang iyon, hindi katulad ng ibang kasal na nagmamahalan at nagsasama. "Kahit kasal na tayo malaya pa rin tayo, Penny. Gawin mo ang gusto mo, as long as huwag mo lang dungisan ang apelidong dala mo. Wala din dapat ma-involve na ibang lalaki sa iyo habang nagsasama tayo, ayokong mapag-usapan at pagtawanan ng kapwa ko lalaki," saad pa nito. "Hindi ako ganoong klase ng babae," she said. Wala siyang balak gumawa ng kasalanan pagkatapos ng kasal nila ni Arkin. Isa pa si Arkin lang naman ang mahal niya, kaya hindi siya gagawa ng bagay na ikasisira nito. "I know, Penny. Kilala naman kita, mabuti kang babae, hindi ka katulad ng mga kaideran mo ngayon na halos ganyan pa lang ang edad e nangongolekta na ng mga lalaki. I am happy na hindi ako dapat mangamba na gagawa ka ng kahihiya habang dala mo ang apelido ko," litanya nito sa kanya. "How about you, yung girlfriend mo?" Lakas loob niyang tanong rito. Kailangan niyang magtanong para malaman niya. Nabanggit na sa kanya kanina ni Arkin na hindi nito hihiwalayan ang girlfriend nito. Naisip niyang baka mahal na mahal ni Arkin ang girlfriend nito, kaya kanat mali at kasalanan na hindi pa rin ito hihiwalayan ang girlfriend nito. "Lalaki ako, Penny, walang mawawala sa akin," tugon nito sa kanya. Layan na lang balagi ang maririnig niyang palusot ng mga lalaking nangangaliwa. Teka, masasabi ba niyang nangangaliwa si Arkin, may karelasyon naman na talaga ito bago siya pumasok sa eksena. "Isa pa, alam mo naman ang tungkol kay Jackie, wala akong inilihim sa iyo, Penny," he also said. So, Jackie pala ang pangalan ng girlfriend nito na hindi nito maiwan-iwan. "Ginawa ko lang ang obligasyon ko bilang anak. Sumusunod lang ako sa parents ko. Also, I have my own happiness and needs na hindi ko dapat pabayaan," saad pa nito sa kanya. Kung ganun, paano siya? Ito pwede nitong gawin ang gusto nito, pagkatapos siya hindi. Parang ang unfair, bulong niya. Wala siyang intensyon ay parinig liyon kay Arkin. Nais lang niya ay mag-oo ng mag-oo rito. Sumangayon na lang rito, lagi tutal gusto naman niyang matuloy ang kasal nila anuman ang mangyari. "Unfair? Why, Penny? Alin ang unfair?" Tanong nito sa kanya na narinig pala nito ang sinabi niya, she said at tumingin sa mga mata ni Arkin. "Sinasabi mo bang unfair dahil ako pwede kong ituloy ang relasyon namin ni Jackie, while ikaw nakatali ka na sa akin? Leon ba ang iniisip mo, Penny?" Arkin asked. "Hindi naman sa ganun," nahihiya pa niyang tugon rito, "Penny, pwede naman tayong maghiwalay pag hindi na talaga natin kaya ang gagawin natin pagsasama. Makakawala rin naman tayo pareho sa kasal na ito. And pag nangyari iyon, pwede ka nang makahanap ng lalaking para sa iyo. Ako rin, of course, pwede ko nang mapakasalan ang babaeng gusto ko," litanya nito sa kanya. Sa mga naririnig niya kay Arkin, hindi nito nais na magsama sila habang buhay. Nais lang talaga nitong mapagbigyan ng mga magulang nila.
At pagdating ng panahon maghihiwalay din sila. Lumipas ang mahabang sandaling pananahimik nila. Wala na kasi siyang masabi at mukhang hinihintay ni Arkin ang kanyang sasabihin. Anyway, Penny, basag nito sa katahimikan nila. Kung nag-aalala ka sa pagsasama natin sa isang bubong, huwag kang mag-alala, wala kang obligasyon sa akin. Hindi mo ko kailangan pagsilbihan lalo na pagdating sa kama, Arkin said. Pinamulaan siya ng pisngi sa sinabi nito sa kanya. Kung iyon ang inaalala mo, Penny, don't worry, wala kang anumang obligasyon sa akin. Hindi mo ko kailangan sipingan tulad ng tunay na mag-asawa, dagdag pa nito sa kanya. Hindi naman niya magawang tignan sa mga mata si Arkin. Hindi rin niya alam kung matutuwa ba siya sa sinabi nito o hindi. Ibig sabihin nito, walang mangyayari sa kanila ni Arkin, hindi siya nito gagalawin, dahil ba sa girlfriend nito? O dahil hindi siya attractive para kay Arkin? Pero hindi ba't muntik na siyang halikan nito noong nagtungo ang mga ito sa kanila? Wala lang din ba iyon? Sa mga narinig niya ngayon sa binata, isa lang ang napatunayan niya. Hindi siya gusto ni Arkin. Isa siyang unwanted wife para rito. She is the unwanted Mrs. De La Vega. Ganoon pa man kahi, napakalinaw na ng lahat, itutuloy pa rin niya ang pagpapakasal kay Arkin at makikasama pa rin siya rito, wala, eh mahal niya ito. Kaya magpapakatangga na lang siya sa ngalan ng pag-ibig. We are both safe sa kasalang ito, Penny. Walang mawawala sa iyo and also wala ring mawawala sa akin. May pagpapatuloy natin pareho ang ating mga buhay, kahit kasal na tayo at nagsasama sa iisang bubong, litanya pa nito sa kanya. Humugot siya ng malalim na paghinga at nag-angat ng ulo. Ang kailangan lang siguro niyang gawin ay ang sumunod sa lahat ng gusto ni Arkin, mas matanda ito sa kanya, kaya mas may alam ito sa kung ano ang tamang gawin sa pagsasama nila. Siguro nga mas okay ang idea mo, she said. Yeah, we both still enjoy our lives, tugon nito sa kanya. Tumanggaw naman siya dahil wala naman siyang alam sabihin pa. Anyway, kailan pala tayo ikakasal? She asked. This Saturday, kaibigan ko ang judge kaya walang magiging problema and also ako na ang bahala sa witness. Pero kung may gusto kang isa mang kaibigan, go ahead, tugon sa kanya ni Arkin. Pansin niyang planado na lahat ni Arkin ang mga bagay-bagay. Mukhang mahal na mahal nito ang girlfriend nito kaya lahat ginagawa nito para hindi mawala rito si Jackie, napakaswerte naman ng Jackie na Leon, para gawin lahat ni Arkin par rito. Hindi tuloy niya maiwasang makaramkam ng inggit kay Jackie. Parang nais tuloy niyang makaharap ng malapitan ang dalaga. Minsan na niyang nakita ito at medyo malayo, pero nakita naman niyang maganda talaga ang babae, may maganda din itong katawan at mukha rin namang matalino. Ganong klase ng babae ang nababagay sa isang Arkin De La Vega. Wala kang dapat ipag-alala, Penny, hindi kita ipapahamak o pababayaan habang nagsasama tayo, sabi pa sa kanya ni Arkin at naniniwala naman siya doon. Sadyang hindi lang alam ni Arkin na nasasaktan siya dahil mahal niya ito. Thank you, Arkin, pasalamat niya rito. Kahit wala siyang kapat ipagpasalamat rito, dahil hindi pa nga sila nagsasama nito eh durog na ang puso niya. Kaninong birthday party? Tanong ng mommy niya nang magpaalam siya sa mga ito na aalis ngayong gabi. Ngayon na kasi ang birthday party ng kaklase niyang si Razel. Although hindi naman sila close ni Razel, invited pa rin siya. Kasama naman niya si Lexi, at mukhang masaya ang party ni Razel na gaganapin sa isang bar. 18 na kasi siya kaya pwede na siyang pumasok sa bar. Ito ang unang beses niyang makakapasok sa isang bar, at least bago man siya may kasal kay Arkin naranasan niya ang mag-enjoy at makapag-bar. Nakakahiya na rin kasing mag-bar pa after ng wedding nila ni Arkin. Sa Sabado na pala ang kasal nila ni Arkin at hanggang ngayon wala pa siyang pinagsasabihan sa plano ni Arkin sa kanya. Hindi niya magawang makwento kay Lexi dahil kakaiba ang magiging setup nila ni Arkin, baka magtaka lang si Lexi at hindi maintindihan ang sitwasyon niya. Even sa parents niya, hindi niya binabanggit, ang sabi kasi ni Arkin huwag na nga daw munang ipaalam sa mga magulang nila, sabihin na lang daw pagkatapos ng kasal at hawak na nila ang mga papeles na kinasal nila, para hindi na nga raw mag-abala pa sa paghahanda ang mga ito sa kasal nila. Engranding kasal sana ang ibibigay sa kanila ng parents nila, pero ayaw ni Arkin. And syempre natatakot siyang magbibda-bida kay Arkin at sabihin na gusto niya ang engranding kasal, baka kasi kung ano ang isipin sa kanya ni Arkin,
Minabuti na lang niyang sumangayon sa anumang plano ni Arkin ngayon para sa kanila. Sa susunod na niya isipin ang kanyang sarili, ang mahalaga naman ay may kasal sila ni Arkin, dahil sobrang mahal na niya ito at nais niya itong makasama sa kahit papanong paraan. Isama pang nais niyang maging Mrs. De La Vega, isa iyon sa pangarap niya noon pa man mga bata pa sila. Sa classmate ko po si Razel, tugon niya sa ina. Well, Penny, sa amin ng mommy mo okay lang na makipag-birthday ka sa kaklase, kaibigan mo. Kaya lang kasi ngayon dapat hindi ka lang sa amin nagpapalam. Dapat nagpapalam ka na rin kay Arkin, magiging asawa mo na siya soon, mahabang litanya ng ama sa kanya. Oh, gulat pa niyang saad. Hindi niya inaasahan ang sinabi ng ama na kailangan na rin niyang magpaalam kay Arkin. Tama ang daddy mo Penny, dapat sana pinaalam mo muna kay Arkin yan, sekundo ng mommy niya. Pero po, saad niya hindi malaman ang sasabihin. Kung bakit naman kailangan pa niyang magpaalam kay Arkin eh wala namang pakialam sa kanya si Arkin. Mapapahiya lang siya kung gagawin niya ang utos ng mga magulang na magpaalam pa kay Arkin bago maka-attend sa party. Ah sige po, magpapalam din po ako sa kanya, pagsisinungaling niya sa mga ito. Tama iyan anak, mula ngayon hindi ka lang sa amin nagpapalam lalo na't nasa poder ka pa namin, dapat alam lahat ni Arkin ang kilos mo, ang pinupuntahan mo, para hindi nag-aalala sa iyo ang magiging asawa mo, litanya pa ng ina. Alanganin siyang ngumiti sa ina. Napakalayo kasi ni Arkin sa sinasabi ng mommy niya. Pwede bang mag-aalala ang taong wala namang pakialam sa kanya? Matapos silang kumain nagpaalam na siya sa mga magulang niya na aakyat na at tatawagan pa si Arkin para magpaalam kunwari rito. Yayahin mo na rin siyang sumama para naman may kasama ka sa party, suhestyon pa ng ina. As if naman ganoon kadaling maanyaya ang isang Arkin De La Vega. Nakalimutan yata ng mommy niya na iba na si Arkin ngayon, hindi na ito ang lagi nitong kinukwento na sweet little boy. Big boy na ito, or should she say na big man ra si Arkin, wala na ang sweet little boy na laging kinukwento sa kanya ng mommy niya. Cold-hearted man na ang nakikita niya kay Arkin. Susubukan ko po mommy, tugon naman niya at nagpaalam na muli rito at sa daddy niya na pinagtutulungan ligtitan ang pinagkainan nila. Wala kasi silang kasambahay, at never silang nagkarkon magkasambahay, hindi kasi sila mayaman, sakto lang ang estado nila sa buhay, ganoon pa man hindi siya halos pinapatrabaho ng mommy niya sa mga gawaing bahay. Pero kung kaya naman niya ginagawa niya. Pagpasok sa loob ng silid sumandal siya sa likod ng pintuan at pinaikit ang kanyang mga mata. Kung alam lang ng kanyang mga magulang kung anong klaseng tao si Arkin, baka hindi na siguro ituloy pa ang kasal nila ni Arkin. Saan ka nakakita ng ikakasal na pero may ibang girlfriend pa? Magsasama na nga sila pero hindi pa rin ito hihiwalayan ang girlfriend nito. Masyadong weird at nakakatakot ang nais mangyari ni Arkin, pero dahil mahal niya ito lulunukin niya ang lahat ng sakit, magpapaka-martyr na lang siya hanggang at kaya niya. Naligo na siya at nagsimulang mag-ayos ng sarili pagkatapos. Hindi na niya tinawagan si Arkin para magpaalam pa. Hindi naman siguro ito tatawagan pa ng mommy niya para itanong kung nagpaalam siya rito. Napili niyang magsuot ng maong pants na kulay puti at lilac na tube blouse with feathers pa nga. Ito ang uso sa mga kabataan, lalo na sa mga may magandang katawan katulad niya. Sexy siya kahit papano, isama pa ang kanyang malalaking dibdib, although hindi naman revealing ang tube niya, walang cleavage na lumalabas. Collarbone lang niya ang sadya niyang pinapakita, maganda kasi ang collarbone niya. Naglagay na rin siya ng kaunting make-up para mag-light ang kanyang mukha at lipstick na bumagay sa kulay ng kanyang blouse. Sa murang edad niya marunong na siyang mag-ayos ng kanyang sarili, at nakasunod siya sa uso. Matapos matitigan ang kanyang outfit at make-up, napangiti siya. Kung makikita siya ni Arkin na ganito ang ayos, baka may chance pa na magbago ang isip nito about their wedding. Lagi kasing school uniform lang ang suot niya sa tuwing lalabas sila nito. Tumunog ang cellphone niya habang gandang-ganda pa siya sa kanyang sarili. Pangalan ni Lexi ang nasa screen, mukhang nasa labas na ng bahay nila so ay Lexi. May kotse na ito, regalo ng parents nito noong nag-18 ito, kaya pag may lakad dinadala na nito ang sasakyan. Sinagot na niya ang tawag ng kaibigan para sabihing huwag itong bumusina at hababa na siya. Baka kasi may storbo pa ang mommy at daddy niya. Matapos niyang makausap ang kaibigan, inilabas na niya sa box ang paborito niyang sandals na kulay puti na may takong pa.
Sa tuwing may lakad siya, iyon ang sinusuot niya, pangmalakasan na niya iyon. Medyo kulang pa kasi siya sa mga magagandang gamit sa ngayon, dahil nga mas inuuna nila ang health ng mami niya, bago ang kanyang luho, ganoon pa man hindi siya nagre-reclaim, sapat na sa kanya kung ano ang meron siya at kayang ibigay ng kanyang mga magulang. Pagbaba niya, nasa sala pa ang mga magulang niya at mukhang hinihintay ang pag-alis niya. Nakapag-palam ka ba kay Arkin? Tanong ng daddy niya, hindi pa man siya nakakababa ng hagdan. Opo dad, busy po siya sa trabaho kaya hindi daw po siya makakasama, pagsisinungaling niya. Para wala na lang masaktang mga damdamin, tama na nagsinungaling na lang siya. That's okay, sa susunod masasamahan ka na niya, saad ng ama. Opo, tugon naman niya at nagpaalam na sa mga ito. Humalik pa siya sa mommy at daddy niya. Sinabi na rin niyang huwag na siyang hintayin pa ng mga ito dahil may susnakan siya ng bahay, para hindi na lang mapuyat pa ang mga ito. Don't forget na mag-message ka kay Arkin pag uwi mo mamaya para alam niyang nakauwi ka ng safe, bilin pa ng mommy niya. Opo, tugon niya at nagtuloy na sa paglabas ng pintuan. Alam niyang nais lang ng mga magulang niya kung ano ang ikakaganda ng relasyon nila ni Arkin. Isama pang ayaw din marahil ng mga ito na magkaroon sila ng anumang gulo ni Arkin, kahil nga kaibigan ng mga ito ang parents ni Arkin. Tuwang-tuwa naman si Lexi nang makasakay siya sa mag-ara nitong kotse at agad na nitong pinaharurot ang kotse. First time mong makapasok sa bar, Penny, dapat uminom mamaya, sabi pa ni Lexi sa kanya. We'll see, tanging tugon niya. Nakatikim na rin naman siya ng alak before pero hindi pa naman siya nalasing or what. Syempre kahit mamaya hindi siya magpapakalasing, mag-e-enjoy lang siya at para na rin hindi na muna niya maisip si Arkin. Excited siya na kinakabahan ng makapag-park na si Lexi ng sasakyan sa labas ng bar. Ito ang unang beses niyang makakapasok sa loob ng isang bar. Marami sa mga kaklase niya at kaibigan na nakakapasok na sa mga bar at dahil wala pa siyang 18 noon, hindi siya nakakasama, pero ngayon 18 na siya, wala nang dahilan pa para hindi siya makapasok sa loob. Are you excited? Tanong sa kanya ni Lexi habang naglalakad na patungo sa bar. Sobra, gigil niyang tugon sa kaibigan. At least bago man siya may kasal kay Arkin, maranasan na niyang makapag-bar. Nakakahiya naman kasi kung kailan kasal na sila ni Arkin, doon pa niya maisipang mag-party, party sa bar. Kenny, Kenny, narinig niyang tawag sa kanya. Sabay pa sila ni Lexi na hinanap ang tumatawag sa kanya. Vlad, usual niya nang makita si Vlad sa may parking lot na papalapit na sa kanila ni Lexi. Sabi ko na nga ba invited rin siya. Buti na lang nag-ayos ako, bulong ni Lexi sa kanya. Hindi mo sinabi pupunta ka rin pala sa birthday party ni Razel, saad ni Vlad nang makalapit na ito sa kanila. Hi, Vlad, Pijol ang kilig na bati ni Lexi kay Vlad. Hi, Lexi, bati rin ni Vlad sa kaibigan. Hindi ko naman din alam na invited pala buong Street Nicholas University, she said. Parang hindi mo ko kilala. I am always invited pagdating sa mga ganitong party, pagmamayabang ni Vlad sa kanya. Tara na sa loob, eniaya nito na kinagulat pa niya nang hilahin niya ang kanyang kamay. Ah, Vlad, teka, sabi niya pero wala rin naman siyang magawa nang halos kaladkarin na siya nito papasok sa bar. Narwan nga si Lexi na humabol pa sa kanila. Vlad, kasama ko si Lexel, saad niya kay Vlad nang makapasok na sila sa loob ng bar at sumalubong da kanila ang malakas tugtugan at mga naghihiyawang kabataang nasa loob. Hindi naman yata narinig ni Vlad ang sinabi niya dahil hawak pa rin siya nito ang kamay niya. Isang grupo ng mga lalaki ang lumapit sa kanila ni Vlad para batiin ang binata. Sinubukan niyang bawiin ang kamay kay Vlad pero hindi nito binitiwan ang kamay niya. Napasulyap e nga siya kay Lexi na napataas na lang mga balikat. Hi, Penny, bati ng isang lalaki na bumati rin kay Vlad. Hi, matamlay niyang bati sa lalaki na familiar lang ang mukha pero hindi niya ito kilala. Mukhang bantay sarado si Penny sa iyo, Vlad, biro naman ng isa pang lalaki na gankon rin hindi niya kilala pero familiar ang mukha. First time niya sa bar, kaya kailangan may bodyguard muna siya, nakangiting biro ni Vlad sa mga kaibigan nito. Sinulyapan pa nga siya ni Vlad sabay kindat pa sa kanya, nagtawanan naman ang mga kaibigan ni Vlad at nagpaalam na muna rito na hahanap ng pwesto at magkita na lang daw ang mga ito mamaya. Vlad, sumama ka na sa kanila, may kasama naman ako, hindi mo na ko kailangan pang bantayan, pakiusap niya kay Vlad.
Nais na kasi niyang mag-party kasama si Lexi at syempre pati na ang ibang kaklase nila at mga kaibigan. Hindi pa rin kasi siya nakakahati kay Razel. Hindi mo pa alam ang mga rules sa ganitong bar, Penny. Dito walang sasanto sa iyo, pag pumasok ka rito alam mo kung ano ang pinasok mo. Vlad said to her, beside, alam ba ni kuya na narito ka? Tanong sa kanya ni Vlad. Napasulyap siya kay IXE, baka kasi narinig ng kaibigan. Ang tanong nito, buti na lang at nakatingin sa ibang dako si Lexi at hindi nakikinig sa usapan nila ni Vlad. Ganoon pa man ang excuse siya kay Lexi para makalayo sila ng kaunti ni Vlad at magkaintindihan. Nagpaalam ka ba kay kuya na pupunta sa bar? Tanong sa kanya ni Vlad nang makalayo ng kaunti kay Lexi. Hindi, amin niya kay Vlad. Kita muna, kung may mangyari sa iyo cargo pakita, dahil narito ako at alam kung narito ka, Vlad said. Paano naman kasi siya magpapalam kay Arkin eh, wala ngang pakialam ito sa kanya, baka mapahiya lang siya o di kaya pagtawanan pa siya ni Arkin kung magpaalam siya rito. Wala naman mangyayaring masama sa akin rito, she said. Penny, hindi inarkila ni Razel ang buong bar na ito. Open ang bar na ito sa public, kaya hindi lahat ng narito e taga Street Nicolas University at si Santuan ka, Vlad said to her. Ang owa mo, Simon got niya at hinayla ang kamay niyang nawak nito. Huwag mo namang sirain ang first night ko sa bar, inis niyang saad kay Vlad. Hindi ko naman sinisira. Ang gusto ko lang samahan ka bara mabantayan ka, Vlad answered. Paano ka mag-e-enjoy? She asked. Sanay ako sa ganitong party, hindi na ito bago sa akin, kaya okay lang kung maging bodyguard maka ngayon, tugon nito sa kanya. Napansimangot siya, mukhang kahit anong sabihin niya kay Vlad eh hindi siya nito tatantanan. Humugot siya ng malalim na paghinga at sinulyapan si Vlad na nakatingin din pala sa kanya. Basta bantayan mo lang ako. Huwag mo kong pagbabawalan, she said. Depende pa rin iyan, kung mali na ang ginagawa mo pagbabawalan kita, Penny, tugon nito agad sa kanya. Hainak o uling-ulong saad niya at nagtaas ng dalawang kamay sa ere bilang senyales na suko na siya, wala siyang laban kay Vlad. Hindi nga nagbibiro si Vlad at sinamahan nga siya si Lexi. Nakasunod ito sa bawat kilos nila. Binati na rin nila si Razel na agad pang lumapit kay Vlad para magpa-cute. Guwapo din si Vlad, masiyahin, happy-go-lucky ang datingan. Malayo sa seryosong aura ni Arkin, maraming ang mga kababaihan sa school nila ang nagkaka-crush kay Vlad. Kabilang na roon si Lexi na tuwang-tuwa dahil nakadikit sa kanila si Vlad. Hindi lang niya sure kung may girlfriend ba si Vlad, hindi naman kasi siya nag-uusi sa parito. Tuldok, pumwesto sila sa mesa malapit sa dance floor para mapanood ang mga kabataang nasisiyahan sa pagsasayaw. Kung wala lang si Vlad baka nasa dance floor na rin siya at sumasayaw. Nag-iingat siya sa kanyang kilos dahil baka isumbong siya ni Vlad kay Arkin, baka hindi pa man sila kinakasal ni Arkin e aayaw na ito dahil sa attitude niya sa bar. Nakaupo sa tabi niya si Vlad habang uminom, may alak din naman siya pero hindi daw yun hard, katulad ng iniinom ni Lexi na nakaupo sa tabi niya at enjoy na enjoy pa. Kinakusap kasi nito si Vlad. Nakapagitan pa nga siya sa dalawa, nais nga niyang lumipat ng pwesto para hindi na lang siya istorbo sa dalawa. Sayaw tayo Penny, eniayan ni Lexi sa kanya. Sige ba, agad niyang tugon kay Lexi. Kanina pa niyang nais sumayaw, ayaw lang niyang manguna dahil bantay sarado siya ni Vlad. Pwede kaming sumayaw, palam niya kay Vlad. Diyan lang kayo, huwag kayong lalayo maraming sira ulo dyan, tugon ni Vlad es kanila. Ngumiti siya at sabay na silang tumayo ni Lexi para magpunta sa dance floor. Grabe makabakod sa iyo si Vlad ah, bulong ni Lexi sa kanya habang nagsasayaw. Ewan ko ba irap na tugon niya sabay indek. Ayaw niyang masayang ang unang beses niyang makapag-bar, gusto niyang ma-enjoy para sa susunod alal na niya kung paano mag-enjoy sa loob ng bar. What do you think? Lexi asked her. About way. She asked back. Sa tingin mo ba may gusto sa iyo si Vlad? Tanong ni Lexi sa kanya. Natawa naman siya sa tanong ng kaibigan. Matagal na silang magkaibigan ni Vlad, never siyang may naramdaman na kakaiba sa binata hanggang ngayon na mga dalaga at binata na sila. Alam niyang ginagawa lang ito ni Vlad dahil nga para na siyang kapatid nito, wala kasing kapatid na babae sina Vlad at Arkin. Protective sa kanya si Vlad dahil pamilya ang turing nila sa isa't isa.
pero syempre iba pagdating kay Arkin. Naku, Lexi, malabo yan, tugon niya kay Lexi. Habang nagsasayaw sila ni Lexi, naramdaman nilang may grupo ng mga kalalakihan ang pinagitnaan silang dalawa. Hindi familiar sa kanila ang mga lalaki at mukhang nakainom na ang mga ito, isama pang mukhang nasa 20s na ang mga ito at malaya ang agwat sa kanila ni Lexi. Akmang iiwas sila ni Lexi nang harangan sila ng dalawa sa mga ito. Nakita niyang napangiwi si Lexi, hindi naman kasi gwapo ang mga ito. Okay lang sana kung gwapo, kaya lang mukhang mga tambay lang at mukhang mababaho pa. Malayo sa datingan nina Arkin at Vlad. Excuse us, Lexi said at hinawakan ang kanyang kamay, para kung ano man ang mangyari hindi sila maghihiwalay ng kaibigan. Nais lang naman naming magpakilala sa inyong dalawa, ang gaganda niyo kasi, sabi ng isa sa mga lalaki na hindi papasa sa standard nila ni Lexi. May problema ba dito? Tanong ni Vlad na hindi niya namalayan na nakalapit na pala sa Kenya. Ito ang eksenang sinasabi ni Vlad sa kanya kaya hindi siya nito magawang iwan mag-isa. Nag-angas pa ang lalaki kay Vlad pero nawala din ang angas nito nang may binulong ang isang lalaki rito. Mukhang nakilala ng mga ito si Vlad kaya agad tumuklip ang mga ito. Wala naman, kasama mo ba si Mr. De La Vega? Tanong ng lalaki na umarang sa kanila ni Lexi kanina. Isang tango lang ang naging tugon ni Vlad habang hindi pa rin nagbabago ang ekspresyon ng mukha nito. Ngayon nga lang niya nakitang nagseryoso ang mukha ni Vlad. Nakakatakot din pala pag seryoso at galit ang mukha nito. Penny, Lexi, Terry na tawag sa kanila ni Vlad at agad na hinawakan ang kanyang kamay. Sumunod naman sila agad ni Penny rito para maiwasan na ang mga lalaking iyon. Thank you, Vlad. Pasalamat ni Lexi kay Vlad nang maupo na sila. Maraming mga loko-choko dyan, kaya ingat kayo, Vlad said at sumenya sa waiter para humingi ng malinom. Pwede ba kong mag-try ng hard drink? Palam niya kay Vlad. Kaya mo ba? Vlad asked her. Sunod-sunod na tango ang naging tugon niya. Okay, tugon ni Vlad at pinag-order sila nito at ni Lexi ng hard drink. Habang ninihinti nila ang malinom, pumwesto si Razel sa mesa nila, tumabi ito kay Vlad. Kaya naman nagkaro sila ni Lexi ng pagkakataon para magkwentuhan about sa party. Kailan na naman kaya tayo magkikita ulit, Arkin? Malambing na tanong sa kanya ni Jackie habang nagbibihis siya katatapos lang nilang maglaro ng apoy ni Jackie sa mismong condo unit ng Nobia. I am not sure, Jackie, tugon niya sa Nobia. Hindi pa niya nababanggit kay Jackie na ikakasal na siya ngayong weekend kay Penny. Wala pang idea ang Nobia na magpapakasal na siya sa ibang babae. Hindi pa kasi niya alam kung paano ipapaliwanag ang lahat kay Jackie. Ayaw niyang mawala sa kanya si Jackie, kailangan niya si Jackie sa buhay niya. May kayang gawin si Jackie na alam niyang hinding-hindi magagawa ni Penny sa kanya. Napaka-busy mo naman yata ngayon, pati ang pagdalaw ko sa iyo sa work, pinagbawal mo, saad ni Jackie sa kanya. Marahil nakakahalata na sa kanya si Jackie pero ano ba ang magagawa niya? Sa ganitong paraan lang niya pwedeng ipagpatuloy pa ang relasyon nila ni Jackie. Hindi magugustuhan ng kanyang mga magulang pag nalaman nila ang tungkol kay Jackie, pati na ang grandparents niya na napakalaki pa naman ng tiwala sa kanya pagdating sa negosyo. Hindi na naisin ng mga ito na malaman na cheater siya at two-timer. Wala siyang nais masaktan both side, kaya hanggat kaya niya gagawa niya ng paraan. Don't worry, Jackie, matatapos din naman ito, he said habang isinasara ang butones ng kanyang long sleeve. I hope matapos na at nang makapag-focus ka na ulit sa akin, saad ni Jackie sabay yakap pa sa likod nito. Hindi niya alam kung ano ang matatapos sa kanila ni Jackie kaya naman hindi na lang muna siya tumugon sa Nobia. Hindi na rin siya nagtagal at nagpaalam na siya kay Jackie na uuwi na. Sinadya lang naman niya si Jackie sa kondo nito para maglabas ng init sa kanyang katawan. Hindi naman siya masamang tak o mapagsamantalang lalaki. Sadyang may pangangailangan lang siya sa kanyang katawan at si Jackie ang nakakapagbigay noon. Pagsakay niya sa kotse agad niyang pinaandar iyon at tinawagan ang kapatid na si Vlad. Graduating na kasi ang kapatid niya ngayong taon at nais ng yolo nila na umattend na sa meeting si Vlad para makapag-train na ito sa pagpapatakbo sa kanilang negosyo. Masyado pa namang happy-go-lucky ang bunso niyang kapatid, kaya ngayon palang dapat na itong matrain. May meeting kasi bukas sa NIF Club kaya sasabihan niya ulit ang kapatid na huwag gawing biro ang hindi pag-attend sa meeting.
Nabanggit na niya kay Vlad ang tungkol sa meeting kaninang umaga, at I remind lang niya ang kapatid ulit ngayon para hindi nito makalimutan. Napakunot ang noo niya ng nakailang ring na hindi pa rin sumasagot ang kapatid. Naisip niyang baka nasa party na naman ito at nakikipag-inuman. Dumaan din naman siya sa kabataan, pero hindi niya inuna ang party at pag-inom. Mas inuna niya ang pag-aaral sa mga negosyo nila. Sa ikalawang tawag niya sa kapatid, sinagot na nito ang tawag niya. At hindi nga siya nagkamali nang naisip nang marinig ang maingay na tugtugin sa background. Kuya, may kailangan ka? Tanong ng kapatid sa kabilang linya. Vlad, ipapaalala ko lang, Vlad, order mo pa kami ni Lexi ng hard drinks. Kaya naman namin eh. Hindi niya na ituloy ang sasabihin kay Vlad nang marinig niya sa background ang pamilyar na tinig na nagpalalim sa kunot ng kanyang noo. Mamaya may kausap pa ako, malinaw niyang narinig ang tugon ni Vlad, ngayon naubos na ang iniinom namin ni Lexi. Hindi naman kami malalasing, yumigting ang kanyang panga nang makumpirmang tinig ni Penny ang naririnig niyang kausap ni Vlad. At alak Angie pinag-uusapan ng mga ito. Mukhang nasa isang bar ang dalawa ang nag-e-enjoy. Humugot siya ng malalim na paghinga bago muling nagsalita kay Vlad na nananatili pa rin sa kabilang linya. Ano iyon kuya? Tanong ni Vlad sa kanya. Kasama mo ba si Penny? Igting panggang tanong niya sa kapatid. Ah, oo kuya eh, tugon naman nito. Nasaan kayo? He asked. Humigpit pa ang hawak niya sa manibela, naramdaman niyang sumiklab ang galit niya bigla, bagay na hindi niya maipaliwanag. Sinabi naman ni Vlad kung saang bar naroon ang dalawa. Hindi na niya tinanong pa ang kapatid kung bakit kasama nito si Penny. Pupuntahan na lang niya ang dalawa at doon niya aalamin ang lahat. Pinaharurot niya ang sasakyan matapos makipag-usap kay Vlad. Hindi niya maintindihan ang emosyon niya nang malamang magkasama ang dalawa. Isama pang bakit nagtungo sa bar si Penny nang hindi man nagpapalam sa kanya. Hindi ba't dapat nagpaalam ito sa kanya bilang fiancé niya ito? Yes, fiancé na niya si Penny, dahil ikakasal na nga sila this weekend. Pinagkasundo man sila ikakasal at ikakasal pa rin sila, at may karapatan siya kay Penny bilang lalaki, dapat lang na nagpapalam si Penny sa kanya. Damn it! Mura niya sabay hampas sa manibela niya. Kung hindi pa niya tinawagan si Vlad, hindi niya malalaman na nasa labas pala ang fiancé niya at umiinom ng hard drinks. Damn! Muli niyang mura sa sobrang inis. Pagdating sa bar na binanggit ni Vlad, dali-dali na siyang bumaba ng sasakyan matapos niya itong ma-i-park at naglakad ng malalaki ang hakbang patungo sa entrance ng bar. Ingay ang sumalubong sa kanya nang pumasok siya sa loob ng bar. Agad niyang inikot ang mga mata sa crowd para hanapin si Penny. Maraming kabataan ang naroon na nagpapakasaya, nagsasayaw at nagpapakalanggaw sa alak na akala mo wala ng bukas. Dumaan din siya sa ganitong edad, pero hindi niya sinanay ang kanyang sarili sa ganitong crowd at group of people na tila walang ibang alam kundi ang magpakasaya at walang pakialam sa kinabukasan. Tuldok, nanlaki ang kanyang mga mata at natigilan pa siya nang makita si Penny sa may dance floor at tila nagwawala na habang sumasayaw kasama ng iba pang mga babae na mukhang mga lasing na rin. Napahugot siya ng malalim na paghinga habang pinapanood niya ang magaslaw na pagkilos ni Penny sa dance floor. Walang duda na nakainom na ito, hindi naman kasi ganito kung kumilos si Penny, may pagka-graceful ang dalaga sa pagkakaalam niya, malayong malayo sa nakikita niya ngayon. Pinagtataka pa niya kung bakit ito hinayaan ni Vlad na sumayaw ng ganon sa dance floor. Napailing siya ng ulo at humakbang na palapit kay Penny na patuloy pa rin sa pag-index sa masayang tugtugin. Alam niyang nag-e-enjoy lang ang dalaga, pero dahil magiging asawa na niya ito, hindi niya nais na ganitong pag-e-enjoy ang gawin ni Penny. Nakita niyang biglang nagsilapitan ang mga kalalakihan sa grupo ni Penny, at mukhang lasing na rin ang mga nagsilapit sa grupo ni Penny. Sa ganitong klaseng bar at happenings eh hindi pwedeng walang gulo o nga maniac na lasing. Bumilis ang hakbang niya nang makitang dumidikit na isang lalaki kay Penny na tila hindi napapansin ni Penny ang lalaking tumabi rito. Napansin rin niyang napahawak na ang lalaki sa bewang ni Penny. Susugod na sana siya nang makita niya si Vlad na agad na tinulak palayo ang lalaki kay Penny. Nagulat pa nga si Penny sa nangyari, mukhang hindi na talaga ito aware sa nangyayari sa paligid nito. Marahil marami na itong nainom. Ang yabang mo ah, sino ka ba? Tandang padamdam.
Galit na tanong ng lalaking tinulak ni Vlad palayo kay Penny. Agad na rin siyang lumapit sa mga ito nang akmang aawat si Penny kay Vlad. Hinawakan niya sa magkabilang braso si Penny para ipuesto sa may likuran niya kung saan alam niyang safe ang dalaga. Arkin, bulalas ni Penny nang makilala siya. Sinulyapan lang niya ang dalaga na napakaganda kahit sa makulimlim lang na ilaw mula sa dance floor. Hindi na siya magtataka kung bakit nais lapitan ng maraming lalaki si Penny roon. Hinawakan sa balikat ang kapatid na nakikipagsagutan pa sa lalaking mukhang maniyek. Vlad, tama na iyan, ako na ang bahala, saad niya sa kapatid. Nagulat pa ang kapatid nang makita siya, marahil hindi nito. Naisip na pupuntahan niya ang dalawa sa bar. Mukha namang natakot na ang lalaki sa kanya at umatras ito, agad na ring sumunod ang grupo ng lalaki na lumayo sa kanila. What are you doing here, kuya? Tanong ni Vlad sa kanya. Sasunduan ko sana si Penny, tugon niya sa kapatid at sinulyapan si Penny na nakatayo pa rin sa dikalayuan at halata sa magandang mukha ang shock. Susunduan, ihahatid ko naman siya. Beside hindi pa tapos ang party, saad sa kanya ni Vlad. Vlad, alam mong hindi dapat narito si Penny, he said. Humugot naman ang malalim na paghinga ang kapatid, nakita niya ang disappointment sa mukha nito. Pero hindi na lang niya pinansin pa. Alam naman niyang kapatid ang tingin ni Vlad kay Penny. Liningan naman niya si Penny na katabi ang isang babae na marahil kaibigan nito. Hi, I'm Lexi. Alang inang pakilala ng babae sa kanya tumango naman siya rito. Penny, are you okay? Tanong niya sa dalaga na tila namumutla pa. Arkin, saad nito sa pangalan niya at sa sinya mawaring dahilan bigla na lang nawala ng malay si Penny. Buti na lang alerto siya at nasalo niya ang dalaga bago pa man ito bumagsak sa sahig. Penny tawag niya rito, pati ang kaibigan nito natarante na rin. Even Vlad na agad lumapit sa kanila ni Penny. Anong nangyari? Nag-aalalang tanong ni Vlad. Walang duda na nakasobrahan siya ng alak, mereng tugon niya sa kapatid at tinapunan niya ito ng masamang tingin. Ito kasi ang kasama ni Penny, pero hindi man ito nabantayan ng maayos.